boys and girls? So, andito na naman kami, no? Actually, dito kami makalampas ng Timog, yan. So, ngayon, destination natin is Bitbit River. So, maya-maya makikita nyo kung sino naman yung mga kasama ko. So, stay tuned. Dito nagsisimula ang makaalagad ng sining. Yan. Ito masarap mag-school. Magandang school yan eh. Oo. Kahit yung module, masarap yan. Yun. So, ngayon, pupunta kami ng Bitbit River. So, ang kasama ko, the usual, si Sep, nasa likod. Sa likod ba? Bomba. Okay. Bomba. Dapat doon ka nagbomba sa may classmate, tsaka ano. Oo. Diba? Mas maganda dun eh. Malakas magbomba doon. Tsaka medyo mabilis yung pag ano mo dun. Pag ganun mo, Yung pagbomba mo. Ganun mo. Mabilis yun eh. Tama dyan, ang bagal mo. Wala eh. Walang puwersa eh, no? Doon sa may Pegasus, mabilis. Ay, wala. Rapid par yun. Sunod-sunod yun. Ganyan. Naka-burst ka doon. Isang ganun mo, 5. Yun. Okay, so dito na kami sa may UP. Ayan. So sama-sama na ulit kami. Ako, si Kiko, si Joseph, tsaka si Ras. So diretso tayo, no? Punta tayong Bitbit River. Sama sila, yan ah. Likod. Siyempre, gamitin ang bike lane. At dyan natatapos ang bike lane. Sa road. So, time check against the light. 7:25. Dito na kami sa may Pure Gold, North Commonwealth. So, hanap daw muna kami ng makakainan kasi gutom na. Kaya kasama ko. Yun. So, time check 7:37. Stop over muna kami. So, almusal. Kasi gutom na raw itong mga to eh. So, okay, maya na lang ulit. Ayan. Gutom na raw, gutom. Much later. Okay, time check. 8:10 ng umaga. So, katatapos pa lang kumain. Ayan. So, ano, pahinga pa ba tayo? O, rekta na? Takbong Botchog. Takbong Botchog lang. Takbong Botchog, busog. Mga 35.
35 kilometers pa eh. Hindi, 35 kph tayo. Ah, pwede. Kung Botchog lang. Takbong Botchog lang. Ba't 35? Tapos eh, tinitignan ko yung speedometer. Na 35 na. Ba't 35 lang? Yun po, nagnanakaw ng tubig. Yan. Nagbabaon. Alam mo ah. Yun, time check, 8:24. So dito na kami, SM Fairview. So pagdating dyan sa kanto, kakanan daw. So medyo obstacle course. Tignan natin. Lahat ng nakikita nyo, hindi namin alam kung kanino yan. Lalong-lalo na hindi sa amin yan. San Jose del Monte, Bulacan. Hey. So, dito na tayo sa SFCP San Jose del Monte, no? Actually, hindi ko alam. Sabi ni Google Maps, diretso lang daw eh. So, tingnan na lang natin. Pag naligaw, balik. Ano? Patag lang pala ah! Sabi nyo, patag lang ha. Good. Okay, so dito na kami sa Del Monte, Bulacan. Malapit. Ito, tapat pala ng ano, Star Mall. Yan o. Star Mall. Hindi masyadong kita eh. So, pahinga muna. Yan. Nabudol na naman. Palaging nabubudol. Ito ba yung sabi patag lang? Ito ata, ito. Yan. Patag lang daw. Patag lang daw. So, time check. 9:14. 9:14 ng umaga. Sabi sa Google Maps, mga ano daw eh, 17 kilometers pa. So, tingnan na lang natin kung aabot pa. Pagod. Yun! Okay, so tumakbo na ulit kami, no? Sabi, 17 kilometers pa raw. Ang hindi magandang balita, marami daw ahon. Alright! Yan! Ngayon, lulusong muna kami. Sarap mag-bike. Palusong. Kaso mamaya pa uwi, aahon din pala kami. Ito na ba yan? Bitbit River na ba ito? May shortcut daw sa baba.
Okay, entering North Nagaray. Oh, okay, malapit na. Ingay. So, ahong kami. Ito na naman po. Ano lang kita? Medyo against the light eh. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Ay, akin nga. Knock knock. Okay, so ahon. Ahon nga, totoo yung sinabi ni Kuya kanina. Tingal. Ayan o. Ako pa rin. Ang init. Ganda sana eh ah. Lalo na kung may drone. Sarap magpalipad ng drone dito. Kung meron. Salim. Bangin na po yan. Dito kami upper 50. Oh, literal, parang nag-50. Ay, yan ah. Yun. So, agad. Pahinga muna tayo, no? Hintayin natin. Si Kiko nauna na. Si Rush, hindi ko alam ko kasunod ko kanina eh. Si Joseph, ewan ko lang, alam ko na sa baba, susunod. So ngayon, ito. Yung daan dito, yan, dyan. Paakyat pa yan. Ngayon, hindi ko alam kung hanggang saan. Kaya nagpahinga muna ako. Hingal na ako eh. So, pahinga muna. Enjoy the view. Ayan o. Mukhang mahaba-haba pa. So, tingnan na lang natin kung ano naman tong kalalabsan ng budol na to. Sariling budol. A few moments later. So yun, dito na ito. Ayan, nandyan na. Ayan o. Ayan o. Si Sep nandito na rin. Ayan. So siguro pahinga muna kami saglit kasi ang init. At balita ko mahaba pa yung ahon. So tingnan na lang natin, no?
Haba-haba pa nga ata. Sino pa kasi nagsabi mag Bitbit River tayo, ha? Ito yun. Yan. Kung may drone. Ganyan pa naman ang view. Alright, what's up? Dito na kami sa San Jose del Monte, Bulacan pa rin. So hindi ko na nakunan yung pabalik namin kasi wala, ilaspag na kami. So ayun, update na lang siguro maya maya. Note muna kayo ng view. Yan ah. So dumating na kami, dito na kami sa ano. Yan, SM Fairview. Woo! Grabe. So tigil lang ako, hintayin ko sila. So medyo nauna ako eh. Alam ko kasunod ko si Kiko. Hintayin ko lang, ito natin. Kasunod namin. Dito lang ulit. Woo! Time check! Alas 5 ng hapon. So dito na kami. SM City Fairview. Ayan. Baka kasi nung kasunod ko si Iguana. Ngayon pa lang kami nakabalik kasi medyo nagkabiglaan. Hindi namin in-expect na ganun pala yung papuntang Bitbit River. Pero so far masaya naman. So update na lang ulit namin ha.
A few moments later. I need healing. Yun! So, dito na kami, Diliman, Quezon City. Pauwi na. Actually, pauwi pa lang. So, hindi ko alam kung nasan si Raz, tsaka si Seth. Alam ko, naiwan sila. Nasa harapan ko si Kiko. So, update na lang ulit siguro pag na-circle na kami bago kami maghiwa-hiwalay. Okay, so dito na kami sa sorry, pagod na eh. Dito na kami sa may UP Techno Hub. So, syempre, pagka nandito kayo, daanan nyo naman. Syempre, napakagandang bike lane. Sayang nga, hindi nila makompleto to eh. Kasi yung kompleto mahaba. Maigsi lang ka dito eh. Dito lang sa may UP Techno Hub. Hanggang doon bago mag-circle. Ayun Si Kiko, ayun, nasa harapan pa rin. Yung dalawa ni Rush tsaka ni Seth, baka hintayin namin saglit dito sa banda rito. Okay? Time check, 6:08 na ng gabi. So, dito kami ngayon sa Quezon Hub. Malapit na sa Timog. So, bago kami maghiwa-hiwalay, siguro ito na lang muna namin tatapusin. Nakakasama ko, Joseph. Hi! Shout out! XPI Cycling Team. Ingat. Shoutout daw kala Michael, kala Paos na hindi nakasama. Yung mga hindi pinayagan. Mga hindi pinayagan. Shoutout din sa girlfriend ko. Thank you kasi pinayagan mo ako. On! Okay, so pahabol, dito na kami sa Broadway. Hapit nang maghiwa-hiwalay. Si Raso may walay na dun sa may Gilmore. So, dito ko na lang pala tatapusin, dapat kanina eh. Dito na lang pala. Pahabol! Shout out Mark, tsaka Alvin, tsaka Manuel, tsaka Mark Puri. Tsaka daw dun sa jowa ni Michael, maawa ka daw. Sumama. Pasamahin mo naman. Pasamahin mo, kahit minsan lang, magbabike lang kami, promise. Walang side trip.